Gambare. Gambare. Tutskite ne. Oh. Gambare. Gambare. Tutskite ne. Ikaw. Tissue mo, te. Ala, ang tissue. Iniwan. Ay. Nagka-uwi na tayo, guys. Galing na grocery, guys. Dito na tayo sa bahay. And may pa-flower si Mr. Kasi wife day daw ngayon. Kaya bumili siya ng flower ko. Ito na lang pinili ko kasi cute. Pink. Tapos buhay na flower ba? Kaya ito pinili ko para may malagay tayo dito sa table. So, dito natin ilagay ang flower, guys. Yan. Tapos yung libro ko. Kasi nag-aaral pa kasi ako, guys, ng driving license. Master of Driving. Happy wife dito, all wife! Magandang asawa day today. Dito sa Japan, guys, is wife day daw ngayon. Kaya, happy wife day to all of us, mga wife. So, wife day ngayon, guys. Wala namang masyadong yung mga mamahaling gamit binili yung asawa ko. Yung pa-flower lang, tapos yung cake. So, masaya na ako, guys. Kahit simple lang, may pa-flower lang si Mr. May simpleng cake lang na na-surprise ako nun, guys. Kasi hindi ko alam, may wife day pala dito sa Japan. Siya lang yung alam kasi pumunta siya ng, ng supermarket kasi pinabili ko siya ng dressing tapos bumili na lang din siya ng ganon kasi wife day daw ngayon. Kaya yun lang yung binili niya, guys, pero masaya na ako, guys, kasi thought really matters for me. Kahit simple lang yan, masaya na talaga ako. Kasi alam ko naman, guys, kahit yung asawa ko pa simple-simple lang yan, pero talagang may yan siya, may plano sa future, talagang inanyo niya, piniprepare niya kami para sa future namin. Kaya masaya ako, guys, kasi yung asawa ko, guys, siya yung type na asawa na pinaplano niya lahat ng future namin. Tapos sabi niya, hindi niya gusto na maghirap kami in the future. kaya okay lang ako, guys, kahit sa mga simpleng mga bigay-bigay lang, okay na ako, guys, kasi alam ko naman na sinesecure niya yung future namin. Kaya okay na ako dun. Kasi mas importante sa akin yung future ko, yung future namin ni Akiyo, yung future ng mga kapatid ko. Kasi yun talaga yung sinesecure ng asawa ko, guys. Kaya sobrang thankful na ako nun. Sobrang saya ko na nun. Kasi pati pa pamilya ko sa Pilipinas hindi niya pinabayaan. Parang naiiyak ako. Naiiyak ako nun, guys. Kasi sobrang importante kasi ng family ko sa Pilipinas, guys. Gusto ko maging stable sila para maging secure yung future nila kasi iba pa rin yung makatapos sila sa pag-aaral, di ba? Tapos sobrang saya ko, guys, kasi may ganito. Nakakita ako ng ganito ba? Tingnan nyo naman. Gusto ko kasi yung ganito, yung crab. Tapos hindi masyadong mahal. Kiyo, grabe, hindi talaga makapaghintay. Binuksan na niya. Tapos ito yung grocery namin, guys. Yan. Good for 3 days to 4 days. Hindi umabot yan ng 1 week, guys. Yan, may kukwa, guys. Ito, gloves sa kamay kasi yung kamay ko, guys, tingnan nyo. Pag walang gloves kasi ganito yung mangyayari sa kamay ko. Tapos meat, mga ham, mga shrimp, meat yung kadalasan meat, guys, kasi orange. Kasi yung asawa ko ayaw kumain ng isda. Fresh na isda lang yung sushi, ganun. Tapos ito, kasi gusto namin ni Akiyo ng sabaw, ganun. Dayon, Sprite, milk, and then may spam kami kasi gusto kong kumain ng spam. Tapos corn, spaghetti sauce. Hindi ko alam kung may ganito. Pumili lang ako ng sauce kasi sa tingin ko meron pa. Tingnan natin kung meron pa ba talaga. Tapos ito,
Hindi ko alam kung anong name nito guys. Pero sa pagkain to ilagay sa ibabaw ng kanin guys. Tapos yan, pang, tapos cheese. 2 kinds of cheese. Kasi ilagay natin sa pan, tapos ito ilagay natin sa meat. And then cabbage, biscuit. Ito lang guys, tapos apple. Tapos yan crab. Yan lang. Yan lang guys, worth of 7,000 yen. So, juice pala ni Akiyo. Yan lang guys, anong mabibili sa 7,000 yen mo? Yan lang talaga guys, sobrang konti lang. Good for 3 days to 4 days lang to namin guys. Kasi, yung juice din na Akiyo. Kasi, 2 times kami mag-grocery in a week kasi guys. Kaya, yan lang. So, yun lang po yun guys. Kahit pa simple-simple lang yung asawa ko guys, alam ko maswerte ako kasi mas priority niya yung mga needs namin, like yung driving license ko. Kasi kaya niya magbigay, basta importante yung talagang needs niyo ba, like yung college ng mga kapatid ko, yung buhay namin, yung future namin, yung pinakasalan ako, yun kasi yung para sa akin yung pinaka-importante. Kaya masasabi ko pa rin na maswerte ako sa asawa ko guys. Like, give up niya yung paninigarilyo, give up niya yung drinking alcohol, kasi yun ang gusto ko guys. Tapos hindi siya pumupunta ng bar para mag-aliw. Like, yung patience niya guys, grabe. Yun pinaka maswerte ako sa asawa ko guys, kasi bihira lang talaga siya magalit guys. Tapos, dito sa bahay guys, hindi siya nagluluto minsan, dalang lang, pero pwede ko siyang utusan, pwede ko siyang pagalitan kapag may hindi ako gusto, tapos hindi siya nagagalit, kaya hindi kami masyadong nag-aaway. Bihira lang talaga kami mag-aaway guys. So yun yung mga katangian ng asawa ko guys na masasabi ko na maswerte ako. Alam ko din guys, kayo mga asawa dyan, alam ko din may mga maswerte din kayong rason kung bakit siya yung napangasawa nyo. And then, kung may mga negative side man sila guys, isipin natin always na talagang may positive side din sila. And then, i-look out natin yung mga positive side nila guys para makita natin na maswerte tayo sa kanila. And then, napaka-importante din guys yung asawa natin, lalo na ako na siya yung nagtatrabaho, siya lang mag-isa nagtatrabaho. Talagang inaalagaan ko din siya guys. Importante as a wife na alagaan natin yung mga asawa natin guys, kasi sila yung naghanap buhay para sa atin. Sila yung parang hindi lang natin nakikita na nahihirapan lang sila. Pero of course, nahihirapan yan sila guys. Kaya dapat i-digest natin ba, i-care natin sila ng maayos guys. Kasi hindi basta-basta magtrabaho guys. Ang hirap kaya magtrabaho, diba? Ako nga guys, hindi ko talaga yung mga sabihin ko. Kasi yung asawa ko guys, pag sinasabi ko na, Papa, gusto ko yan, Papa, gusto ko yan, talagang bibilhin niya yan guys. Pero hindi ako nagsasabi ng mga ganyan, yung hindi mga importante, hindi ko sinasabi sa kanya. Kasi parang para sa akin, wala akong karapatan na magwaldas ng pera niya kasi pinaghirapan niya yan. Kung gusto niya mag-save o gusto niya para sa travel namin, para sa future namin, para ganito, ganyan, right niya yan. Kaya hindi ako masyadong humingi ng, Papa, ganito, ganyan. Minsan nga kapag bibilhin niya ako, wag na Papa, wag na. Sinasabi ko talaga sa kanya ganyan. Kasi alam ko dito sa Japan guys, kasi na-try ko dito sa Japan guys, magtrabaho ng 3 years. Grabe, sobrang hirap ng trabaho dito sa Japan guys. Makikita nyo lang na malaki yung pera sa Japan, pero yung trabaho guys, puyat, dugot, pawis, para kumita ka lang ng ganyang pera. Kaya para sa akin talaga wala akong karapatan na magwaldas ng pera ng asawa ko. Kaya yun talaga guys. Kaya every pesos pinahalagahan ko yun. Pero alam ko naman yung asawa ko na mapagbigay din siya, kasi nagbibigay din siya sa mga kapatid ko kapag nangailangan, ganyan. Nagbibigay naman talaga siya. Pero ako as a wife, hindi ko talaga inabuso yung anong meron sa asawa ko guys. Kaya yun nakikita ng mama niya, na appreciate nila talaga na mabuti daw na ako yung napangasawa ng asawa ko guys. Kaya nakaka-touch, nakakaiyak pag maalala ko yung mga sinasabi ng mama niya. Natatouch talaga ako guys, parang maiyak ako. So that's it guys. Thank you for watching, and always remember to stay safe, and God bless us all. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye guys. See you next time. Aki, tabitin na. Hira na ito. Ang hirap nito kainin. Mama, この中が Ay, itay. だよ、高いんで。 Papa, wasuri ga suki dyan.
私これ面白いからパパ。でも怖い。まあまあ安いねこうん、そうだね。たまにはないじゃん、パパこれれどう。した多分今日はパパ今日は奥さんの日じゃないから。ジャパンはないからなんでそれを当たり物を売ってる？うんなんでやばいものを売ってる？売りたいかケーキ。売りたいわかるじうん。